Hello mga ka-Diyosa! Welcome back to my channel. And syempre today, magse-celebrate tayo ng aking 9,000 subscribers. At ito nga, para akong call center dahil para mas maganda naman ang aking presentation. So, ayun nga, may naisip lang akong ihanda na kakaiba na naman na lulutuin ko, kakaibang lechon na sa tingin ko masarap siya dahil nakikita ko ito sa mga napapanood ko. And ayun nga, napagplanuhan ko itry, natikman ito. And tamang-tama dahil na-reach ko ng 9,000 subscribers. At syempre, unang-una kong pasasalamatan dyan ang PKCM community. Maraming salamat at isa kayo sa dahilan kung bakit na-reach ko ang 9,000 subscribers. At sa lahat po nang nag-subscribe sa akin, maraming salamat. Alam nyo na kung sino-sino kayo, ang mga team Diyosa dyan. Thank you. And sana wag po kayong magsawang i-support ang aking channel at ganun din po ako sa inyo. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
laman. So, abangan nyo po. At sana makasali po kayo dahil marami pong prizes dyan at marami pong nag-sponsor dyan. So, hanggang sa muli mga ka-Diyosa. God bless us all. Bye-bye! Subscribe now